Good day sa inyo mga detailers. Video natin ngayon guys, Corolla Altis. Makikita nyo guys dito meron na siyang watermarks or water spot. Yan, tatanggalin natin yan. Makikita nyo guys, maganda ang itsura ng Altis na to, poging-pogi. Yan, kita nyo yung side. Meron lang dito yung kanyang kung medyo kupas na, address natin yan. Tapos yung bubong, wala naman yung nakikita ng problema guys. Dito sa side, makita nyo itong side skirt nya medyo kupas na. I-address din natin yan. Kita nyo guys, poging-pogi itong Altis na ito. Sa Pilipinas, Altis na tawag dito eh. Ito, kita nyo guys, may mga dumi na hindi natatanggal. Yan, lalo na dito. Yan, ito yung sinasabi ko na hindi kaya ng automatic car wash. Ayan, pwede dito. Ayan, meron din yan dyan. Ayan, kailangan yan guys, tinatanggal yan. Ayan, Corolla S. Dito sa States S. Sports Edition. So, ito nyo guys. Dito sa side na to, wala naman ako nakikitang problema. Ayan, maganda. Sa riba, ito meron ditong tae. Ayan, tatanggalin natin yan. Tapos ito nakita nyo guys, meron siyang water spot o watermarks. Ayan, gagabitan natin ng remover. So sa mga owners ng Corolla Altis, ayan, para sa inyo ito guys, saka sa mga detailers, sa mga baguhan. Ayan, so guys, simulan natin dito sa paglilinis ng rims. Ang inuuna ko dito guys, yung yung wheel well, tapos yung tires, tapos tsaka yung rims. At syempre kailangan nililinis din itong loob ng rims tsaka yung caliper. Shoutout nga pala kay Van Loristo. Yan, nagpapa-shoutout siya sa akin. Ngayon ko lang na shoutout dahil medyo nakakalimutan ko. Yan, so ito yung ginagawa ko guys. Tires, linisin mabuti. Yan. Tapos itong mga lug nuts. At sa rims, pwedeng gumamit din kayo ng microfiber, or kung gusto nyo, kung high-end yung mga wheels nyo, yung mga rims nyo, brush pwede rin. Or brush na mas mabuti. So caliper, ayan, brush lang. Then brush ko na yung loob. At tapos babalawan na natin yan. Ganun din yung sa kabilang side. Okay, so guys, ito nag-start na ako ng foam para bumaba na yung mga tinatawag na loose dirt. Tapos sasabayan na natin ng ng pag-brush ng mga gilid-gilid, yung mga grills at kung ano pang mga kanto-kanto na kailangang brushin.
So after ng pag-brush guys, ano uli, foam uli, tapos car wash naman tayo, yung body. Unahin natin itong windshield, tapos body na. Yan, so after banlawan, iron remover naman para mawala yung mga or matanggal yung mga brake dust or mga iron na nakadikit sa pintura. Then after 3 minutes or 5 minutes, babalawan ulit natin, tapos clay bar naman. Then after clay bar, banlaw uli, tapos papatuloy natin, then ready na siya for polishing. Pero bago mag-polishing, kailangan lagyan muna natin ng mga tape, yung mga rubber or kung ano man na pwede natin lagyan ng tape para hindi masayaran ng ating polishing pads at pagmantsa dun sa mga black na trims. So sa polishing, inuna ko na tong bumper dahil medyo iba na ang kulay nito. Gumamit ako ng medyo aggressive na pads. At makikita nyo sa video na to guys, papalit-palit ako ng pads dahil depende yun sa condition ng ating paint. Gumamit ako ng Europad at saka light cut na pad.
So guys, dito makikita nyo guys, pulang-pula na siya. Ayan, sobrang kintab na naman niya. So after polishing, mag-spray na ako ng IPA. 50-50 mix ang ginagawa ko dito para matanggal yung mga residue ng polish or ng compound. At ito na yung ating ceramic. Gumamit ako dito ng paborito ko yung Technician's Choice. Dahil maganda yung quality niya at saka mura pa. Yan, sa paglagay nito guys, medyo kakaiba dahil wala itong yung tinatawag na flash or flashing point yung tawagin. Yung ibang ceramic kasi mayroong tinatawag na pag nag-flash na daw, ganoon pwede mo na siyang i-wipe. Pero ito wala akong nakikitang flash yung parang nagre-rainbow color. Sinusunod ko lang yung sinasabi ng manufacturer, yung directions niya na after couple of minutes o depende sa temperature, tapos doon ko na lang siya pinupunasan.
Ito na guys, yan. Sobrang pogi na naman ng ating Altis. Corolla Altis. Yan, makikita nyo guys. Parang bago. Ayan. Namula. Pulang-pula na siya uli. Yan, tuwan-tuwa yung may-ari. Yan. So, shoutout nga pala guys sa mga sa mga detailers, mga members ng Detailers Philippines. Yung mga master ko dyan, yan, mga nagtuturo sa akin. Alam niyo yan kung sino kayo. Yan. Follow nyo nga pala guys sa Instagram, Pinoy Side Hustler, tsaka yung dalawa ko pang account na Kape is Life, tsaka yung Swirl Free Apparel. Yan, ako may-ari niyan guys. So guys, makikita nyo dito, yun. Sobrang kintab. Yan, paglabas ng garahe, yan, ganyan na ang itsura niya. Tuwan-tuwa ang ating customer ngayon. Hey guys, so guys, salamat sa panonood. Yung mga bagong subscriber, salamat sa inyo. Yan. Ito nyo guys, pulang-pulang, ganda. Yan. Guys, salamat sa panonood. At makita tayo ulit sa susunod na video.